Good day, parents. Doc A again. Nako, ang bagong panganak na baby mo ba ay na-test na for hearing screening? Narinig mo na ba yung OAE or Auto Acoustic Emission Test? Ano bang gamit nun? Kasi nga, sa panahon ngayon, napapansin mo ba yung anak mo, especially yung mga babies? Pag ba may narinig siyang sound, gumagalaw ba siya? Or tumitingin ba siya? Or sinisundan ba niya yung mga naririnig niyang mga tunog sa paligid niya? Ay, yung mga 5 to 6 months, nagbababa na ba siya? Or nag-ta-ta-ta na ba siya? O kaya naman, ang 1-year-old, nagsasalita na ba ng mama? O kaya dada? Yung anak mo na 2 to 3 years old, nakikipagkwentuhan na ba sa'yo? O parang deadma lang? Ay nako mami, especially yung mga malalakas na gadget. Lahat yan, pwedeng mga senyales na ang anak mo may problema sa pandinig. Kaya makinig, manood sa video na to from start to finish kasi meron kaming guest specialist, Doktora Amy Directo, isang ENT specialist at i-explain niya sa inyo ano yung mga sintomas na ang bata pala ay may problema sa pandinig. Anong dapat gawin, anong treatment, at anong magagawa pa natin upang ang ating anak ay huwag maging deaf or mute. Ang channel na ito ay ginawa para magbigay ng dagdag kaalaman ukol sa kalusugan ng mga bata. Hindi po ito ideal na plataforma para sa konsultasyon, lalo na po sa mga kalagayan na nangangailangan agarang lunas. Upang magpa-check up, makipag-appointment po lamang sa doktor sa inyong lugar. Doc Amy, kailangan ba talaga ng anak ko ang hearing screening? Basically, it's for early detection and prevention of problems. So like for example, meron akong patient na nakita, mga around 3 years old, referred by a pedia kasi they wanted to check if the child has a hearing problem kasi hindi na siya yung nag-respond properly, hindi sumasagot. At 3 years old, delayed na yon. Marami na magiging problem, mahirap na siyang i-correct. Kaya mas maganda, newborn pa lang, ma-check na kung mayroong problema para magawan kagad ng paraan. Masasaktan po ba siya dyan? Paano po ginagawa ang hearing screening? Okay, yung auto-acoustic emission test, so may machine yon na ginagamit to check for stimulus of the inner ear. So yung ear natin, di ba, 3 parts yan. May outer ear, may middle ear, may inner ear. Yung inner ear is responsible, well, part of that is responsible for the hearing. So the machine will stimulate the inner hair cells. So yun yung pinaka-nerve endings dun sa inner ear. Pag nag-produce siya ng emission, yun yung sound coming from the cochlea or the inner ear, yun yung nadidetect ng machine. So sasabihin niya normal yung hearing ng baby. So yung newborn or yung baby, nakahigayan sa bassinet, tapos meron tayong maliit na machine, no? Ilalagay siya dun sa loob ng tenga. Simple lang siya. I-retract or ihatakin ng konti yung ear. Ilalagay na probe. Tapos, i-on na yung machine. Tapos lalabas na doon kung pass or fail. So pag pass, ibig sabihin normal yung hearing niya. Pag fail, hindi siya nakadetect ng sound. So pag ganon, usually ang gagawin ng pedya ng doktor, i-refer yan sa ENT. So doon kami pumapasok kasi we'll have to check for yung mga abnormalities. May tutuli ba? Butas ba yung tenga? May naka-block ba dun sa loob? Normal ba yung anatomy? So, pag gano'n na normal, then we repeat the test after 1 month. Kasi di ba parang gusto natin very early. So, kung bagong panganak, after 1 month, gagawin ulit. Pag nag-normalize, which is most often the case, di okay na yung baby. Pero pag hindi, then we do further tests. Doc Amy, 5 years old na po yung anak ko. Hanggang ilang taon po ba pwede magpa-hearing screening? Actually, ang OAE, pwede siyang gawin hanggang 3 years old. Pero kasi, screening lang siya. So, hindi siya very specific kung malalaman na natin kung ano yung pinaka-problem. And by then, kailangan na, at the time, medyo aggressive na eh. So, ideally, OAE, we do it at birth. Then, after a month, if kailangan mag-repeat test. Pag negative pa din, so failed siya. Then, after 3 months, on the 3rd month of life, we do already yung BAER. So, yun nga yung sinabi ko kanina, or ABR, Brainstem Auditory Evoke Response Test. And then,
Pag may problema, treatment na. Madaming source ng hearing impairment lalo na ngayon, madaming gadgets, di ba? Headset, earphones, so exposed to loud sound. So may mga bata ngayon, dati normal, pagdating ng bandang 5 years old, hindi na rin nagre-respond ng, hindi sumasagot pag tinatawag. So hindi deadma yun, talagang may problema sa tenga. So we do play audiometry. So yung play audiometry naman, meron siyang mga, parang naglalaro lang yung bata. May ipaparinig sa kanyang sound. Kapag may narinig siyang sound, may ituturo siya. So, just to signify kung normal yung hearing. So, na-instruct. Kasi nakakaya ng instruct yung mga 5 years old and above. Pero yung mga teenager, we already do yung for the adult. Yun yung pure tone audiometry. So, kasi ang pwede, di ba, hanggang 18 years old. So, pag gano'n naman, 8 years old and above, pwede na yung for adult kasi kaya na silang sumunod dun sa mga instructions. So, yun yung battery of tests that we can do from birth hanggang sa adult. Ano-ano po ba ang senyales na may problema sa pandinig ang anak ko? Kasi di ba meron tayong tinatawag na developmental milestone. So si PEDIA, yan yung usual na pinababantayan dun sa parents. Ito, kailangan bantayan mo at this age, dapat ginagawa niya to, ganyan. Usually, pag newborn, nagtuturn ang baby to sound. Dapat yon, automatic yon. Ano siya instinct, na kapag meron siyang narinig na sound, magtuturn yung head towards that sound. So, sign kagad yon na may problema kapag hindi niya yung ginagawa. Kasi hindi niya na-perceive yung sound na narinig niya. Sa bata naman, yun nga yung katulad ng sinabi ko, yung patient ko na hindi nagsasalita. Kasi ba't siya hindi nagsasalita? Hindi kasi niya naririnig So, hindi niya kayang sabihin yung words or muffled yung words na sinasabi niya. Kasi yung napaperceive niyang word, hindi din tama yung pumapasok sa loob. Or totally walang output. Hindi talaga nagsasalita. Kasi parati kong naririnig sa parents yung hindi, delayed lang, hindi lang siya madaldal, hindi lang ganon. Pero actually, at 2 years old, dapat madaldal na yung bata, diba? So, red flag na yon. Dapat ipacheck na yung hearing at the very least. Tapos pag naman yun nga, gadget yung problema, diba? May isa akong patient, 7 years old. Yung mom, nagtaka. Pati siya sinasagot kapag tinatawag niya. Akala niya deadma lang yung bata. Only to find out, nung nagpunta sila sa clinic, naka-headset, naglalaro ng games. Yung games, barilan. So, malakas siya, diba? At 7 years old, that's moderately severe hearing loss. Grabe yun, kasi halos mabibingi na yung bata. Paano pa yung pagtumanda? Hindi ka na nakakarinig. So, at that age, naka-hearing aid na siya. So, yun yung kailangan parating ini-emphasize kasi ngayon, we are very much exposed to technology, di ba? So, headset, earphones, o kaya yung makikinig ng movies. Malakas, ang gusto, surround sound. O kaya yung sa car, gusto yung dumadagundong yung mga sounds natin. So, bawal talaga yon kasi that causes damage to the hearing. So, yun yung mga kailangan natin na tatandaan these days. Kung may hearing problem nga po ang anak ko, ano ba yung mga treatment na po pwedeng gawin para sa kanya? For newborn, pag talagang failed na siya, ang ginagawa talaga natin is cochlear implant. So, yung cochlear implant, papalitan yung sirang cochlea niya doon para makarinig na siya ulit. So, yun ginagawa talaga sa babies. Kasi nga, we want them to develop normally. For yung nadi-develop na hearing impairment, yun nga, yung acquired type, we do hearing aid. Hanggang mild lang yung pwedeng hindi mo lagyan ng hearing aid. Kasi at yung mild type, parang halos normal pa yun, acceptable levels. Meron tayong tinatawag na speech banana. Hanggang moderate hearing loss kasi. Kahit na medyo malakas yung needed na volume or decibels for you to perceive a word, naririnig mo pa din ng tama. Pero more than that, kailangan mo na talaga mag-hearing aid. And kapag hindi natin in-address, nag-worsen siya kasi hindi na stimulate ng tama yung ear, diba? So, ang nerve, once na understimulate, unti-unti siyang na-damage,
nalulose niya yung function niya. Kaya talagang ang acceptable lang is mild. Above that, hearing aid na talaga kagad. Ganon ka-aggressive dapat to preserve the hearing. Doc Amy, pwede bang bumili ng hearing aid online? Pag inner ear na yung problema, wala na siyang solusyon except to do hearing aid. Bakit? Kasi parang salamin yan eh. Pag malabo yung mata, kailangan lagyan ng salamin para ma-stimulate ng tama yung eye. Pero yung sa ear, ang katapat niya, hearing aid. So, mayroon din siyang grado, depende dun sa taas ng grado ng tenga. Yun din yung gagawin dun sa hearing aid para sakto lang siya dun at parang normal ulit yung hearing mo. So, hindi siya pwede yung off the rack. Kasi maraming ganun eh. Bibili ka lang ng hearing aid sa Lazada, sa Shopee. Tapos, hindi mo siya magagamit kasi hindi pala siya hindi siya swak doon sa grado ng tenga. So, talagang kailangan magpapasukat ka, tapos kung anong sukat mo, yun yung gagamitin. Paulit-ulit po yung ear infection ng anak ko. Meron po bang epekto yon sa pandinig niya? Yung mga ear infection can also cause hearing loss. Kasi, remember I said, meron tayong 3 parts ng ear. Outer ear, middle ear, inner ear. Yung outer ear, yan yung pag sinilip mo, nandun yung tutuli, mga ganyan. Yun nagkukos din ng hearing problem. Kasi the fact na may tutuli doon, so yung passage ng sound going inside, nabablock. So yung problem niya is mechanical. So pag natanggal si tutuli, okay na siya, magno-normalize. Yung middle ear infection, yun yung nagkakaroon ng luga. Pag nagkasipon, lalo na pag bata, pantay ang nose at saka ear. So, mabilis pumunta yung sipon sa tenga, di ba? Blockage din yon. So, pag na-treat yung ear infection, okay na siya ulit. But, pag nabutas na yung eardrum, that's automatic decrease in the hearing kagad. Kasi, yung eardrum, kailangan natin yon para mag-resonate o pumasok yung sound punta dun sa loob ng tenga. So, pag nasira na yon, hihina na rin yung pandinig niya. So that can cause also hearing loss or hearing problems. Tapos dun sa inner ear, yun mas permanent. Kasi nerve na yung pinag-uusapan natin. Kasi yung eardrum, pwede pa yun ma-repair eh. Surgical nga lang siya. Will undergo ng surgery. Pero yung sa inner ear, kapag nasira na siya, na-damage na yung nerve, wala na yon. So hearing aid na yung katapat. So a very early age, mag-hearing aid na agad yung bata. For example, may isa akong patient, totally dead ear yung isang tenga. May dumadating, muntik siyang madisgrasya kasi hindi niya naririnig na padating yung motor. Diba? So, kasama siya for safety purposes din. So, very important talaga yung hearing. Doc A, ano pa yung ibang dahilan kaya nagkakaproblema sa pandinig ang mga bata? Ano pa yung mga dahilan na pwedeng maging problema ng isang bata kaya meron siyang problem sa pandinig? Minsan, hindi natin gusto yan, mami, pero yung mga nagiging sakit ng mommies, during the first 3 months na tayo nagbubuntis, especially yung mga viral infection, ako notorious dyan, yung mga may lagnat, tapos may rashes yung mommy, tapos after that, okay na, pero first 3 months, kasi bakit very crucial ang first 3 months? Ito yung panahon na yung brain ng baby ay nagde-develop pa lang. Kaya pwedeng maapektuhan po ito. Number 2, minsan po meron tayong mga genetic problems sa pamilya. Siguro hindi natin alam, yung mga malayo ng mga kamag-anakan natin, may problema pala sa kanyang genes na namamana. Ito minsan walang tinga, meron akong pasyente, yung kabilang mukha, medyo hindi pantay, totally hindi nag-develop yung ears. Kaya most likely yung loob, hindi rin nag-develop. O kaya naman, meron talagang specific mga chromosomal tinatawag namin aberration na naandun talaga sa sequencing ng kanyang genes na may problema. So lahat yon, mommies, pwedeng maging problema natin at maging dahilan para ang ating anak ay magkaroon ng problema sa pantinig maliban sa mga infeksyon na sinabi na nga ni Dr. Amy Directo. Ang baby, especially habang lumalaki, isa po sa mga senses na very crucial para ma-develop yung talino, ma-develop ang pagsasalita,
ma-develop ang pakikisalamuha ng isang bata. Kaya importante, we are very aggressive in really screening babies mula nang sila ipanganak pa lang, magamot mas maaga para kung anumang solusyon ang magagawa natin upang magamot ang kanyang problema sa pandinig ay magawa natin ng tama sa panahon upang mahabol natin yung tinatawag na brain plasticity, which is the first 5 years of life.